Ngayon lang dyan tabang nga magkakuan lang, mga palit lang dyan may sa mga kailangan nga kuan nun. Mga palit lang may sa mga pagkaon, magkakuan lang sa mga pag-iswila. Tawag ko na lang siya, bako naman dito ito. Nagamay lang dyan na hinabang, okay na na mo, dako na para na mo. Huwag mo na mamatapin niyo. Tarungan din ninyo. Banggaan ninyo. Kana din nga day. Actually, mura sila nagdali. Kaya panggutom na nagyang mga mangkot. Ako lang isa pa na akong kaya Marvin niya. Nala ko niya nga. Ako mga mangkot. Panggutom na ako. Sila ako pa na ako na lang siya. Kaya nalibuhan na sa mga mangkot. Ikaw po. Kaya po sa mga mangkot. Dito ko rin makawa. Ay, ako nga, sige na po. Dugay, kayo sila sa niya. Yang ingon nga out, out na sila alas city. Na ano nila sila direct. Po kay, nakakita na lang po sa akong kuhan. Nakabaw na lang nito sa akong buha kuyang. Kuhan sila mama na dispresa. Lagi daw. Dili, ikatuo kay. Nadadya para pamit akong kuya niya. Wala rin. Pagdawat na patindig. Ipagdutong niya itong atay. Kita na ning kurasa mga patado alas 8 na. So, 8 na din so. Nuwat din may kagigutong na din. Kining imuhang sa father pa mo no si Marvin sa may lagway gidawat na ba ni kuan ninyo as amahan na ninyo? Nagagawa ka na mo. Mauna man dyan yung nagbago ko. Mauna man dyan mo. Muna kita mo gito nga mga ang mga mahal ang isa ko nagiglain nga pamilya niya. Diligay nga nisubod na mo kay wala niya na mo kasi mga Kuya Marvin na sinangita. Katagdagan kayo nila. Di kamot siya. Makita na mo nga. Gigaboy na siya. Pero iyan ipon. Gipart niya na paningan para ng tinamo. So, karon no, kay mga isuon po mga bata yung taon number, no, nangyayin yung pang panani at ba mo sa inyong hanguyuan. So, saan na, stay pa ba mo dyan? For now, dili pa dili ka dilisin mong agad. Dili nagawad dili ka mong apo sa yung umuyuyuan yung asa dili nila isongkan. Ang amyo lagi na mo na dili dili magkabulagay kay usa wala pa ng kapatid sa magbulang-bulang magkakala siya niya